Ay, magandang gabi. Uh, ayun po, nalulungkot lang ako para kay Doc Willie. Oh, ano? kailan uh, na lang siya nalaglag ni Isko when it comes to uh, nung nag yata si Isko, si Mayor Isko Moreno sa Mindanao, eh, ang dinadala niya yata doon si Mayor Inday Sara. Tapos pinalalabas niya na ang DDS ay dumagoso supporters na. Now, ako ay uh, ina identify ko sarili ko as uh, Duterte supporter hindi nga lang ako member ng mga chapter o hindi nila ako kilala pero mula pa rin simula ay sinusuportahan ko na si Pangulong Duterte simula nung uh, nakita ko yung mga kagandahan ginagawa niya sa ating bansa Mayor Mayor Duterte ay 20 years na naging mayor si Mayor ko nakakabilib naman sa kabilang banda no Doon sa ginawa niya sa Manila for a short period of time pero yung mga smuggler ba dyan at sindikado at masasamang tao dyan, natanggal niya ba o naglinis lang siya ng kalsada? So ang ganda naman ang ginawa ni Mayor Isko sa Manila. Pero if you want a sustainable city, kung gusto mong gawin ng Manila na katulad ng Davao, na sustainable yung pagbabago doon, eh sana nagtagal muna siya doon at inayos niya muna. Eh ngayon nga, baka matalo yung manok ni Mayor Isko na maging mayor ng Maynila ay eh. at babalik na naman tayo sa dati. At dahil lumabas yung tunay niyang kulay, yung mga magaganda na gawain sa Maynila, may sasantabi dahil nagmamadali siyang maging Pangulo. Tapos yung mga taong bayan, susuling na naman sa kung sinong kalaban nila Mayor Isko. Eh, wala nangyayari sa ating bansa. Yung mga magaganda nangyayari ay pansamantala lamang. Sapagkat ang bawat politiko nag-aambisyon agad tumaas. Basta magkaroon ng window na sumikat, Boom. Bibiragad. 'Yan ang kaibahan ni Mayor Duterte siya, uh, Mayor and President Rodrigo Roa Duterte sa ibang mga uh, nagpasikat, no. Talagang sinustain niya yung Davao for so binago niya ang Davao for so At dahil yung katulad ng consistency na ginagawa niya doon sa kanya sariling uh, probinsya, nakita ng sambayanan, itinulak siya ngayon na maging Pangulo ng Pilipinas itinulang sila sa bayan hindi kagaya ng iba na makatanggap laang ng clout makatanggap lamang ng kasikatan madikit lamang sa sinong sikat magkaroon lamang ng boses at malaking platform kaya naghahangad na agad na magambisyon na umupo sa pinakamatataas na pwesto ganyan halos lahat ng politiko nagambisyon So alam ko wala naman nakikinig sa akin pero sana maging guide ito sa kung sino ba ang dapat nating piliin na maging pangulo ng ating bansa. God bless.